Nak yung nagtibalay dah. Kaya nakita mo kanya mabaling ako dyan. Mabutat natin ko kada kaya. Uray ka, teka, tangab, tibuguong basig. Namundan sana eh. Tiraan na natin ko nakita. Naamang kita anday tayo nagalating ngami di. Nabayad kami nga nagkitan. Ang aming nasaya at dahil patangan mi di kahit kung ano ibaga dagiti kahit kung ibaga kumakanya na dagdagot na manaw din. Agar arudok tako masalibita sa bayan da. Kabarang no anday suman. Sudah itu si balay dah. Damat ti umubrahan na. Aramid damat ti paglinungan dah. Pag-cover na kadagat yan sa mas masitas na anak ka makita. Dahil pa lang ano. Nagagat mo gayam dito. Nalakay. Ay turod na matagal ata na mula. Musta ka tayo? Hindi nagalakipin yan. Awaan nga talaga. Baga nang kami di kapitan. Awaan. Hindi nga may turod na nagsara kapitan ng langalang kumabutan niyo pa. Nang siyatak mga kredit. Tagayak mga kredit na pagpasaranta. Kakap sa tao, hindi pa tao nga ko. Namigat. Ni, apo, adan sa mati tagtagay na rin kay. Ni, dapat ti gin na kun. Ay, adaridors na pagbanlaw na. Nga ta. Ibus ko ati ginang ta, pagbalno kong to dati, red horse man ta. Dahil sa kurang ati trabaho ko. Wow naman! Wow! Wow! Ano pa mga anak ko? Pangitulan ko na trabaho ko. Pagbalnaw kong to ati red horse ta. Nagamdama. Okay. Ano pa mga anak ko? May, wala na ang tilukaw. Ay, apo, yung bati na ito may isang red horse na ito. Bilakay. Ayun nga ito dito, hindi naman natin nga may isang nibus na. Pahigid na. Kurukata. Kitak man no. Ang nga mamay sa hangga ito yung ramid kanyam. Inak yung nagtibalay dah. Kaya nakita mo kanya mabaling ako dyan. Kung kada bilakay. Ito. Kita. Baling awan dah. Mabutat natin ko kada kaya. Ito iti kusina dah. Dahil ito iti pagluton na ni. Ay, si Kamag gaya manang. Awan, apa ini manang? Ako, nagtitinapanan na. Agday akit nagalang agtipin niya iday. Kit sulit yung may kusarungkaran. Tawa may kumaibaga nga hantungan ng tukod ulit niya lang. Kasi nakita mga pimanaw. Iso nga simbruk na alatad. Tibalay yun ah. Ada ko mati kwa. Pamayan tamot ta no mapaggang mo dayay asawam ta nga mga kang kanayon nga agluko-luko ta lukun tayo mo. Swerte pa maya mo. Ayay inuman na nga daan na tatay. Nabati na rin George na kati pamayan tayo. Suktan tayo tibugong dayay inuman na nga red doors ta kitang tayo man reaksyon na. Ure ta nagpakadat yung matnukan. Kahit na mga paggang na ti nakay na tama di na mo kahit nga kwa agin
Ito, suktan tayo man ti bugoong dahi ko. Hindi mo na nga ito. Sigurado, sabling tuloy dyan. Ngamure manang no, among ay parit nga amin inom ay asawam ti arak. Yung kanayong nga makikita ko nagduma ko. Nakasat sa mag. Anya ti saan, permimot latang nga panaglamot na ara, turay lang makaiangsag. Turay katek-kanta nga ti bugoong basig. Ano rin, yan adum at ano, makuha ng ilang dira ko na. Kung sapay ang mga lukat ang mag. Basta ni, guyod mo kasta. Basta. Paspasan ko't madamdam at darayang. Basta. Barang mapagkanga di asawam. Ako. Baka isang mapanag-alaala ti mulamulat ako. Lai, kampay ka doon. Ano, marik na na. 2 hours later. Dinayayang nakayang kita man mo kasi ng titiraksyon na talagay mo na dahil sa marami ng gayam dito. Ang tanggayam ni bakit na hindi na pala isardang sumo lang may turpurg na tipano ka galalatan ng mura dito. Pudo sila yun. Diba? Tagal kipag mama. Nih, laon nan. Laon nan yung inumundan sa ni. Tiraon na lati ko na dito. Takman no. Nandong takman tirik ko. Awang ba't natay jingay na inom ko? Pinagnak ko. Mga tinag. Nikanda mo tibugong natin inom ako. No. Nakita ngayon mo ito. Saya, Nikanda mo sapatos natin Red Hot Song. di na saya, ano na ikanta, kal na dahil taliwat mo ang tilmong. Sayang, nagalupa lang yun. So, Uno si Kamulaan. ay haan. Kung umay ko, siya, ti pabasulang. Kanya ti, kung natin ka nga, sa balik ti mang ipanta inumo. Da makikita mi nga panagikab-kabel, no di mo lasika. May saan tayo.